Hi! Welcome back sa The Braided Book at tara, magtirintas tayo ng buhok. Long time no see, na-miss nyo ba ako? Kasi ako, na-miss ko kayo at na-miss kong gumawa ng videos. Pero ito, nagbabalik na ako at sana tuloy-tuloy na. So ngayon, balik tayo sa TBB 101 at pagtuturo ko sa inyo ng iba't ibang klase ng braid. So ngayon, yung dalawang ituturo ko ay kinukonsidera ko siyang complex o medyo mahirap. Kasi intricate siya tingnan. Pero sa totoo lang, madali lang siyang gawin. Ito ay ang infinity braid at Chinese Ladder Braid. Simulan na natin! Sisimulan ang infinity braid sa paghati sa buhok sa dalawang section. So, dapat pantay yung dalawang sections na yon. So, sa isang section, kukurot lang kayo ng manipis na strand at yun yung magiging ikatlong section at siya yung gagamitin natin para ipulupot at gawin yung infinity braid. Pangalanan na lang natin yung sections ng buhok. So, Section 1 and 2 yung dalawang makapal na sections ng buhok or strands ng buhok. Tapos yung manipis si Section 3. Sa Section 3, mula sa gitna, dadaan siya sa ilalim ni Section 1, iikot siya hanggang makarating sa ibabaw at makabalik sa gitna. Balik niya sa gitna, dadaan naman siya sa ilalim ni Section 2, iikot siya hanggang makarating sa ibabaw ni Section 2 at makabalik sa gitna. So, uulitin lang yung step na yon hanggang makabuo ka ng tuloy-tuloy na 8. Kung mapapansin nyo, yung pinaka gumagalaw lang talaga sa dalawang kamay ko ay yung parehong hintuturo at hinlalaki. Sila yung nag-guide dun kay section 3 para makatawid paikot kay sections 1 and 2. Ulit, si Section 3, idadaan sa ilalim ni Section 1, paikot hanggang makabalik sa gitna, at dadaan naman siya sa ilalim ni Section 2, paikot hanggang makabalik siya sa gitna. Kapag manipis na lang si Section 3, kukuha ka lang ng manipis na strand sa magkabilang gilid ng Sections 1 and 2. Sa Chinese Ladder Braid, mula sa isang buong section ng buhok, kukurot ka lang ng maliit na section. Ito yung gagamitin natin para gawin ang braid mismo. Dagdag na tip, makakatulong kung medyo damp o medyo basa ng konti yung maliit na strand na gagamitin natin sa pag-braid. Para sa braid na to, tatawagin kong Section 1 yung maliit na section at Section 2 yung malaki o yung pinakapagpupuluputan ni Section 1. So, si Section 1 hawak ng hintuturo at hinlalaki. Idadaan siya sa ilalim ni Section 2 pero hindi buo. Dapat merong loop na may iwan dun sa side kung saan siya kinuha.
idadaan siya sa ilalim. Dapat hawak nung hintuturo at hinlalaki ninyo yung pinakamalapit sa base na part ni section 1 para hindi siya tuluyang mahila kapag inikot na si section 1 kay section 2. So, idadaan si section 1 sa ilalim ni section 2, paikot at ibabalik siya doon, pero this time ipapasok yung dulo ni section 1 doon sa loop na ginawa ninyo gamit yung dalawang daliri. So, makikita nyo sa video, actually yung ginamit ko yung hinlalato tsaka yung hintuturo ko, pero mas madali gamitin yung hintuturo tsaka hinlalaki. So, inipit ko si section 1 dun sa hintuturo at hinlalato ko para mahila ko siya. Gagawa ko ng buhol doon sa base part ni section 1. Kapag manipis na lang si section 1 bago simulan yung pagbuo ng loop, kumuha muna ng kaunting strand na isasama sa kanya. Kapag nadagdagan na si section 1, pwede na ulit magsimula sa paggawa ng loop. Sa part na to makikita ninyo na ang ginamit ko na para hilain yung dulo ni section 1 ay yung hintuturo at yung hinlalaki ko. So, di ba mukha siyang mas madali. At yan ang dalawa pang klase ng braids, ang Infinity at Chinese Ladder Braids. Sana may natutuhan kayong bago at sana natuwa kayo sa tutorial na ito. Kung oo, palike naman sa baba at pa-subscribe na rin. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam!